every afternoon, 3 o'clock, ako'y nagtulak bato sa monumento, bato hanggang sa Tondo. Ang aking negosyo hanggang midnight, nagre-repack ng bato. Ang mga customer ko dito na pumipwesto. Enero, Pebrero, lumalakas na ang negosyo kong bato. Lumagpas ng Marso, maraming kontak ko hanggang Abril. Sumapit ang Mayo, ay milyon-milyon na ang mga kita ko. Nakabili bahay, nakabili lupa nang dahil sa bato. Lumagpas ng Hunyo, Hulyo, Agosto, bago ng Pangulo. Galit sa sabato, lalo sa mga gago. Tinutukhang nila mga tulak bato. Kaya sa takot ko, nagtago rin ako. Hirap kasi itong negosyo kong laban sa gobyerno. Patago-tago lang dahil delikado. Ang mga customer ko'y biglang naglaylo. Baka matsambahan kabaong bagsak nyo. Hanggang nag-September, hanggang nag-October, negosyo ko'y wala na. Ang pag-asinso ko'y biglang napurnada. Hanggang nag-November, hanggang nag-December, ako'y tumakas na. Ang mga customer ko'y inaagnas na. Enero, Pebrero, lakas pa ang negosyo ko. Hunyo, Hulyo, Agosto, naglaylo na ako. Nobyembre, Desembre, wagi ang presidente. In every afternoon, 3 o'clock, wala nang tulak, ahay. Sa may bintana, ahay. Sabay ang